ko na yung damit. So ito yung original photo guys. Yan. Medyo hirap lang ma-identify guys yung mga detalye. So gagawa na lang tayo ng paraan para mabuo guys. Yan. So, ayan guys, bali background na lang yung kulang. Ayan. Parang mag-create na lang tayo ng parang blurred na background guys. Ito yan. So, i-drop natin dito. Ito na. Ayan. Parang blurred.